Ayan. Hello mga Marcakes! Welcome back sa aking YouTube channel and as promised, dun sa aking TikTok post about sa gum paste ay i-share ko sa inyo kung ano ang aking ginamit na recipe. Ibay din na aking nagsisiwala at ang aking mga nalalaman. Ngayon, paliwala ko muna kung ano ang ibig sabihin ng gum paste at ano ang pagkakaiba nito sa fondant. Ito ay walang glycerin content na itong glycerin itong tinatawag ay siyang nagpapa-pliable, kumbaga man sa Tagalog ay nagpapalambot ng ating fondant mixture. So yung gum paste, tamang ano lang yan, pang display flowers, mga letters, pwede rin, yung mga kailangan ng matitigas na uri, design, ganun. So, kung kayo pa interesado, ay kata na at tayo maglalamas mamaya, ha? So, ready na natin yung ating mga gagamitin. Pagdating dun sa lard, pwede tayong gumamit ng shortening o kaya ay Crisco. I-sift ang powdered sugar at ang Tylose powder. Gumawa ng balon sa gitna at ibuhos mo na yung egg whites. Haluin hanggat gusto mo. Char, hindi. Basta mag-mix-mix lang siya. Kumuha ng kakaunting shortening, parang dinilaan-laang ng baka yung kamay, ha? Huwag tutuduhin at manlalambot. Ito ay para lang hindi masyadong dumikit sa iyo yung mga malalagkit na bagay na iyan. Huwag mainip at sa tamang hagod at sa tamang lamas, iyan ay mabubuo din. Tsaga-tsaga lang, mi. Mag-dust ng kaunting cornstarch. Yan ay parang pinakampulbo lang, ha. Huwag din tutuduhin. At yan ay kumbaga may para lang hindi dumikit sa iyo yung mga malalagkit na yan. Aha. Kapag pakiramdam ninyo ay nagsasama-sama na siya at kayo hindi na rin makahinga, ay itry nyo na yan i-stretch. Pagka ganayan ay iayos na. Pagkatapos-tapos ay ilagay agad sa cling wrap at yan ay magiging bato mamaya pag natagalan pa. Pahiran pala muna ng thin layer ng lard or shortening bago ibalot para hindi din dumikit sa plastic. By the instruction sa gum paste storage, screenshot nyo na lang at mahabang basahin at English pati. At kung gagamitin na, ay siguraduhin na ang kukuhain lang ay yung mauubos. Kala mo na may nasa handaan, honey. Pero ibig kong sabihin, gawa ng pag-inay na hanginan, yung the rest, ay may chance na tumigas. Eh, sayang naman, honey. Malalaman mo rin na tama ang iyong pagkakagawa kung kaya mo siyang panipisin na parang ganito, mga parang papel na ampeg. May tendency talaga na siya ay lumambot kapag siya ay minamasa. Kaya huwag kakalimutan ang pantay na serbisyo ng cornstarch at saka ng lard. Napakalaking bagay. Basta at in moderation, ha, huwag dadamihan at iyak, maiiyamot. Ano po yung sample ng gum paste na in-store natin overnight? Okay, kung makikita po ninyo ay siya napakanipis. At aking ginaya yung nasa Squid Game at titingnan natin kung aking successfully na matatanggal ito dahil ito'y matigas. Teka, pakinggan natin. ASMR. Pili. Thank you.
O, paano naman yung lasa? Tikman nga natin. Obviously, matamis siya at kitang-kita naman natin na puro powdered sugar, honey. Pero, siguro mga bata mag-enjoy dito. Pero yung mga kagaya ko na hindi gaano mahilig sa matatamis, ay siguradong pan-display lang ang gum paste. So, yung gum paste pati, kung hindi nyo maitatanong, ay napaka-fragile niya. Kailangan ingat na ingat. Sumuha ko ng sample at ito yung isang gumamela. Tingnan natin kung gaano siya kadelikado. So, pag nahulog lang siyang ganun. Oh, no! O, ayan. Diba? Kaya dapat, ingat lang. So, that's it for today. So, comment down below kung may mga gusto pa kayong recipe na aking i-share. So please subscribe and ring the bell for the notification eh meron. Tapos please follow me on TikTok, Instagram, Facebook, social media accounts by Biodegradable and also Livestock Institute.